News Network, Radyo Ronda, DZBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ayan, isa na naman pong magandang araw sa ating lahat mga katropa at welcome po ulit dito sa ating programang Isang Tinig, Isang Rehiyon dito po sa RPN DZBS Radyo Ronda Baguio. At ngayon nga po ay October 3, 2020, unang Sabado na naman po sa buwan ng Oktubre at ito po muli ang inyong lingkod, Ate Belle. At para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig at tagapanood, ang aming palatuntunang Isang Tinig, Isang Rehiyon na inyo pong maririnig at mapapanood tuwing Sabado ng hapon mula alas 2 hanggang alas 3 ay ere po para maghatid sa inyo ng mga maiinit na balita o impormasyon patungkol sa mga programa, aktibidades at mga proyekto ng ating pamahalaan, lalong-lalo na sa hanay ng Executive Order 70 o ang Whole of Nation Approach. Ang mga updates ay manggagaling po dito sa rehiyon ng Cordillera, mga kalapit probinsya at rehiyon, gaya na lamang sa Ilocos Region, Cagayan Region at maging sa Central Luzon. Aktibidades at mga proyekto ng ating pamahalaan, lalong-lalo na sa hanay ng Executive Order. At ngayon nga pong hapon ay siksik na naman tayo sa mga impormasyong patungkol sa ating gobyerno at sa nalalapit nga po na unang araw ng pasukan sa Lunes, October 5. Kung wala ng ibang pagbabago pa, ay napapanahon po ang ating talakayan. Mula po sa Up Cordillera o usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran ng Tactical Operations Group 1, Philippine Air Force, ay nagkaroon po sila ng pagkakataon na makapanayam ang mga focal person mula sa DepEd po, ang Department of Education at DILG CAR. Mula po sa Up Cordillera o ang tema po ng kanilang magiging talakayan ay maintaining peace and development through education in times of crisis. Kaya wag na po tayong magpahuli, pakinggan po natin ang kanilang naging talakayan. At andito na naman po tayo sa ating Up Cordillera o usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran dito sa atin sa Cordillera. So ngayon po, we will be discussing about the topic on maintaining peace and development through education in times of crisis. So nandito po ngayon sa atin ang ating mga guests from the ISANG. We have also Sir Lloyd from DepEd. We have also with us ang we will be discussing Group Commander Sir Oliver and peace and development through education in times of crisis. So nandito po ngayon sa atin ang ating mga guests from the ILG, Sir Ralph. We have also Sir Lloyd from DepEd. We have also with us our Tactical Operations Group 1 Group Commander Sir Oliver, and for him to give his remarks. Thank you very much, Rick. First and foremost, I would like to greet our guests from the DILG, Sir Ralph, the DRR focal person, from the DepEd, Sir Loy Palaway, Information Officer of DepEd CAR. And maraming salamat po at napaunlakan niyo ang aming imbitasyon dito sa Headquarters Tactical Operations Group 1, ang Philippine Air Force sa Cordillera. I'm Lieutenant Colonel Oliver Kasungkad, and I'm the Group Commander of TOG-1. And I would like also to welcome you all to Up or Usapang Pangkapayapaan at Usapang Pangkaunlaran. Today we are fortunate to be gathered as one nation to continue in our collaboration as well as strengthening our efforts
towards peace and development. Alam po natin lahat na mahalaga ang contribution ng bawat government agency para makamit natin ang matagal na nating minimithi na kapayapaan at kaunlaran. But as of now, naharap po tayo sa isang napakalaking pagsubok at banta ng COVID-19 kung saan apektado ang lahat, hindi lang ang ating ekonomiya, kundi pati ang edukasyon at ang ating kalusugan, especially on the psychological effect caused by this crisis. Amidst all the threats brought about by this pandemic, it is but necessary for us to stand together once more and provide the basic services, especially on health and education, towards the development of our nation, while promoting peace throughout the land. Once more, I want to welcome our distinguished guests as well as our viewers in the social media, and may we have a very fruitful discussion today. Thank you very much, sir. For his remarks and updates, can we have from DILG Cars, Sir Ron? Okay, thank you, Sir Jake. Before proceed, I would like to thank Top Ones with the leadership of Lieutenant Colonel Oliver Kasungkad. Thank you for the invitation that we are here to, and we are here to actually discuss the peace and development through education in times of crisis. And actually, it's high time for us to discuss this because we have programs like the LCAP, ending local communities and armed conflict. However, there's a different crisis that we're actually facing right now, which is the COVID-19 pandemic. That's needed, that is factored in the equation. And with that, we are asking all the stakeholders to actually come up with concerted efforts to work on this to promote peace and development. Sabi nga natin, yung whole of nation approach, dati-rati kasi it was like a whole of government approach, which is more a state-driven. But right now, they've recognized that we have to actually engage other stakeholders like the private sector, the civil society organizations, the non-government organizations, as well as the community. And with that, if we go with the whole of nation approach, we will be able to come up with the right and more effective solutions when it comes to promoting peace and development in times of this crisis. Thank you very much, Sir Ralph. Yes, indeed, Sir Ralph. Kailangan lahat tayo magkaisa para dito sa aditay natin ito o para sa usapang pagkapayapaan, usapang pangkaunlaran. Now, for the remarks and update from the DepEd, may you have Sir Lloyd? Good afternoon to each and everyone. Of course, first of all, Sir Oliver, Sir Bedino, the rest of Top 1, sa ating partner agency like DOH, and po si Doktora, ating partner agency na DLG, sama po natin si Sir Ralph, pati ang PAA, ating mga listeners, viewers, magandang hapon po sa ating lahat. Una sa lahat, ang Department of Education CAR ay nagpapasalamat sa imbitasyon. It's an opportunity for us to also share on what we are doing in terms of ito nga ating global health emergency as well as ating pursuit of peace sa ating region. In fact, we are in the process of strengthening our participation in the different clusters that we belong to, and we have already organized our coordinators within our governance levels, up to the division offices kung saan andun talaga yung kumbaga sabihin natin the frontliners in terms of pagpunta sa mga barangay as well as makipag-usap sa mga tao regarding our efforts sa peace. It is now time for us to discuss on some points kung ano po yung patutunguhan natin with regards to our education in times of crisis like this during this COVID pandemic. So, can I start with you from the DepEd, sir? So, how can education affect and how can it contribute to the peace and development of the country? Yes, magandang tanong po yan, It's a very good question to start this afternoon's talakayan or itong up and up na initiative ng ating Air Force. Well, first and foremost, we are really pushing that education must continue.
despite the global health emergency. And that is the most basic contribution ng DepEd to maintain peace and development in the region and the whole of the country. Alam po natin na education or in the school, that's the best avenue or venue para maturuan natin ang ating mga kabataan kung paano natin makakamit itong inaasam natin na peace and development sa ating mga barangay, sa ating community, sa munisipyo, sa probinsya at sa buong rehiyon ng Cordillera. That's why we have prepared already our learning continuity plan. Nandun po nakalagay ang mga iba't ibang approaches o different learning modalities na pwedeng pagpipilihan ng ating mga magulang upang magpapatuloy ang pag-aaral. Education is an essential activity. Yun po yung ating inuulit na sinasabi that it has to continue. Although there are some critics that would say na ipagpaliban until may vaccine, pero we have experienced already na sa mga ganitong health problems like yung SARS, mga ganyan, ay hanggang ngayon wala pang vaccine actually. So we are really praying na may vaccine, na magkakaroon ng vaccine for COVID-19. However, education must continue. Yun po yung ating pinupush. And that's how we can contribute to maintaining the peace and order sa ating sarili. Yeah, may dagdagan ko din. Yes, sir. Tama yung sinabi ni Sir Lloyd. Actually, to start off, I read a quote from an American author. He said, change is the end result of true learning. Tama po yun. So actually to initiate change, kasama po natin ang pinaka-importante dyan ang gobyerno. Should be the catalyst for change. And one way actually to initiate or to influence change for peace and development is the education sector. The Filipino people should be educated, to be knowledgeable, to be capable, to have the skill sets, to be able to decipher what's right or wrong, and of course to have more options to make a living for their families. So that when the time comes, they will be an asset to the community instead of liability. Okay, thank you, Sir. Yes, indeed. Kailangan natin ang ating edukasyon ay may pagpatuloy gawa na kahit nandito tayo sa COVID pandemic na ito. However, the DepEd already discussed on some solutions on how to do this within our community with the present problem. I think our agencies also have to contribute in this COVID-19 pandemic on how could we deal with this one to consider the opening of classes. So can we have also from the Tactical Operations Group 1, sir? Maraming salamat, Jake. Ang Philippine Air Force, through the TOG-1 here in Cordillera, continues to support the different activities of our different government agencies, in particular to the DepEd and to the DOH, as well as in maintaining security and peace. So, sa mga maliliit na bagay, pagdating sa DepEd, nagiging part kami ng mga support activities such as during commencement ng mga classes, during Brigada Eskwela, clear up drives, we also do that, and yung mga community donations such as trash bins that we give, just to name a few. And we are also in continuous collaboration with the Cordillera Administrative Region, BRRMC, for disaster risk reduction, in support to this nation, to our nation's COVID-19 response to right now. And in support to national security, we are in sync with the DILG with our mandate for the LCAP, or Ending Local Communist Armed Conflict, as stated in the Executive Order Number 70, through the conduct of such forums as this, the UP, and also the Campus Peace and Development Forum, or CPDF. Lastly, ang pinaka-importanting role namin as Air Force is to provide the necessary platform needed by all the agencies, especially during this pandemic, in providing relief operations and delivering the much-needed supplies, health kits, and other PPEs as required to the different remote areas
yung mga hindi natin nararating through land transportation, we can deliver it, and we have done that many times before. So yun po yung role ng Philippine Air Force sa kasalukuyang crisis na inaharap natin ngayon. Maraming salamat po, sir. So that's what we have also in the Philippine Air Force, and that is only to name a few. Now we have also from the Department of Interior and Local Government, sir. Okay, thank you, Jim. Tama po yun. To actually add to to what the good Lieutenant Colonel said, the ELG is part of five it's the lead agency of 5 clusters out of the 12. Yun po sa clusters na na-take for LCAP. Part po doon is yung local government empowerment. And when we say local government empowerment, make sure that LGUs would institutionalize peace building and development in their governance among the areas of responsibilities. And when we say peace building peace, meron na po silang mga institutions na working mula noong pangangataon ng local government code. We have the Peace and Order Councils to actually have to develop strategies to actually curb issues when it comes to maintaining peace and order in their community. And also, we have the local development councils who actually deals with the development of the LGU. So dapat they have to come up with updated comprehensive development plans, public service continuity plans, local disaster risk reduction management plans, so that they will have actually a good way, a basis on how to spend whatever funds they have in their respective LGUs. Nakita nga natin, meron na sila nito. However, kailangan magkaroon ng facelift, kumbaga eh. Kasi itong pandemic na to. Although we had experienced the SARS before, way back in 2014, this one is a little bit different, the COVID-19. We actually had to consider a lot of variables so that we can actually address this. So yun po, those are actually some of the contributions of the agency when it comes to actually helping the LGUs. And to monitor this, we still have the SGLG, the Seal of Good Local Governance, to make sure that these plans of the LGUs are actually updated or are present. And also to make sure that we have a basis for measuring their performance when it comes to governance. Thank you very much. Thank you very much, sir. From the Department of Education, so with these discussions that every agencies are really contributing, how are the teachers now coping with the new normal, as stated by Sir Ralph from the DLD, with regards to continuing education and considering with the COVID-19 guidelines and protocols? So, sir? Yes, of course, importante dyan ang role ng mga teachers natin, whether it's face-to-face or through other means, ang pagpapatuloy ng pag-aaral ng mga bata. So beforehand, during nasa ECQ pa tayo, we have already started planning. We have conducted surveys para sa mga teachers. Ano yung pangangailangan nila? First, inuna natin sila. May mga kagamitan ba sila in case na mag-online learning tayo? Can their areas be reached by radio or TV? Connected ba sila sa internet? O hanggang mobile data lang? Baka hanggang Facebook lang? So these are the things that we ask them to really come up with trainings that you're already conducting right now. So ang mga opisina sa provincial city levels, they've already started training their teachers not only in itong mga trainings regarding itong paggamit ng technology, but also yung training natin on the different approaches. So it's upskilling and reskilling our teachers. At mostly because hindi pa pwede ang face-to-face, ay usually mga webinars or online trainings yung pag-prepare natin sa kanila. At the same time,
we're also looking into their benefits also. So, nung nag-start pa ang ating quarantine natin, nag-moratorium na tayo, kumbaga, no? Pinagpaliban natin yung pagkaltas ng kanilang mga loan sa mga GSIS, sa mga private lending institutions. So, yun, nabigyan muna ng, kumbaga, nabigyan ng time para hindi muna mabawasan yung kanilang sweldo kasi nga, kailangan din natin yan. At the same time, we're still looking into providing them other benefits. Nabigay na ng maaga yung kanilang job allowance that they can use for internet. And the agency is still looking for mga adjustments. Kasi nga, we are all into this global health emergency. Kailangan mag-adjust yung mga na-appropriate ng mga budgets natin dyan. At kung papayagan din ng DBM or ng other partner agencies natin, na gamitin ito na makakatulong sa pagtuturo at pag-cope ng ating mga teachers. We have to also think not only yung kanilang trabaho but also their families also, no? That's why we're also looking into trainings na more on mental resiliency activities. So, ganun yung mga preparations na ginagawa natin para sa teachers natin. Thank you very much, sir. Yes, indeed. Kasi nabalitaan po namin yung mga teachers po namin all around the globe, all around the Philippines are now into series of webinars on this matter. So, siya nga indeed, the DepEd is really preparing for the opening. Actually, we'd like to thank DOH. They have been very approachable ever since, ano? And sila yung katuwang natin, partners natin in ito nga, training our teachers, or they are our resource persons when it comes to this mental resiliency activities and other na pwedeng ipa-train natin sa mga teachers. So sila pong naging partner natin ever since. At yung sabi ni Doktora, I'm happy to hear na they're also would like to help us out in yung mga face mask and kailangan ng mga guro in case na pupunta sila mag-report sa school. Okay, so we look forward to that. And but I think our medical officers in the Department of Education, they've already approached the Department of Health. So I think nasa proseso na po yan, sir. Ongoing na po. Thank you very much, sir. So with that one, how could the education sector also ensure the implementation of the COVID guidelines in the schools? Are we providing them with some memorandum orders or anything? Yes, sir. In fact, yan yung una nating tinignan, ano? Kasi whether it's face-to-face or not, there really is a time na papasok ka rin sa school, ano? Yung mga teachers natin to report or to submit some things to their school heads or kailangan proseso sa loob ng eskwelahan. So at the same time, naglabas tayo ng DepEd Order number 14, Series 2020, na doon yung required health standards ng ating mga opisina at eskwelahan na dapat sundin. So we are adhering to that DepEd Order, at yung pong DepEd Order na yan ay nakabase rin sa ating IATF na guidelines na nilabas din, of course, ng ating Department of Health, ating members like DILG. So yan po yung ating sinusundan. That's how we ensure na we are following the required health standards. Hindi na po minimum ang tawag natin, required health standards. Yes, sir. Thank you very much for the required minimum health standards. For the yung namamahala po sa atin dito sa paglaban ng COVID dito, so can we have also how can the regional interagency task force then contribute to the safe implementation of continuous education during this crisis? Before I go answer that, Sir Jake, I would just like to add up with the preemptive measures, because actually our agency also brought out a memorandum circular 2020-096 entitled Support to Upland Balik Eskwela. So this actually supports also the DepEd memorandum on basic education learning continuity plan. Nakasaad po rito that the local schools board should actually allocate annual supplementary budget needs for the operation of
public schools, either sa probinsya, sa city, or sa munisipyo. Also, they should authorize the treasurers to disburse funds from the Special Education Fund. Likewise, they should advise the Sangguniang Committee on Education on matter of local appropriations for education purposes. And also, they should encourage the LGU as well to provide assistance in enrollment activities, especially that it's ongoing right now, as mentioned by Sir Lloyd. And also, to assist the schools under the AORs, yung mga other educational activity na kunwari, magdi-deliver ng mga materials, yung mga modular na books nila, para kasi, I'm not sure kung meron lahat si DepEd din. Like I said, it's a concerted effort for everyone. DepEd cannot do it alone, so basically all others should participate in helping get our people, the Filipino people, get the right education. And when it comes to your second question, the REF contribution to the safe implementation of the continuing education or opening of the classes, like I've said, nagkaroon din si National IETF ng Reso number 36 and 38. It's actually within that the Regional Intelligence Task Force also actually basing their policies and guidelines on that particular resolution. Nakasad sa, if I'm not mistaken, sa resolution number 38, nakasad din doon yung mga sinabi po ni DepEd regarding sa basic education learning continuity plan nila. And if I'm not mistaken, bawal pa po mag-umpisa ng face-to-face before August 24, sir. Dapat, pero after nun, pwede na, sir? Actually, hanggat may vaccine, yun ang sabi ni ating Presidente, until magkakaroon ng vaccine, wala po muna face-to-face. That's why that leads us to in better explanation of our modalities. We are offering our blended learning or what we call distance learning. At ang ating distance learning or blended learning, yan po yung one ay ang modular, where we will bring the modules to the learners or to the parents. Bahay-bahay yan. Yung nasabi ni Sir Ralph kanina, yun nga, tutulungan sana tayo ng LGUs na mag-distribute ng mga ito. Because hindi po kaya ng mga teachers na would go sa mga lugar na to. And of course, the Air Force would also help us in case na malayo talaga na hindi maabot ng land transportation yung mga bahay-bahay, and perhaps our Air Force would help us in this endeavor. That's one, yung modular. Kung ito namang may mga internet at may mga gadgets naman, that they would be opting yung online learning na sinasabi natin. So online po yan via internet. Yung mga namang hindi naman, walang internet pero may mga gadgets, we will also bring to them itong mga naka-flash drives, mga modules naman. So hindi na printed. So yun yung, that's those three ways na yan, three modalities. Another is the use of radio and TV. Yun po, So blended siya kasi pwedeng magsama-sama yan ng mga modalities. Depende po yan sa gagawin ng schools at kung depende yan po sa area, yung health situation. At yun nga, nasabi kanina ni Doktora, we have to follow the required health standards. And the health, wellness, and safety of our learners and personnel, ang pinakauna talaga sa isipan ng ating mga DepEd officials and ating mga planners. Kaya nga sa learning continuity plan natin, as much as possible, wala munang face-to-face. And these are the things that we're offering our parents. So let us not be misinformed, na baka yun ang nagpapatigil sa mga parents natin na i-enroll ng ating mga anak ngayon. So anyway, I think I will be further discussing that. I'll give back the mic to Sir Ralph. Okay, just to continue with that, also the Regional Interagency Task Force through the DILG actually advised the LGUs as well to come up with the isolation facilities or temporary treatment and monitoring facilities that are actually different from schools, kasi we all know that some other LGUs are actually using yung mga schools for their isolation facilities, and that's a big no-no kasi paano kung nagkaroon na ng vaccine and everything and all whatsoever, or sinabi ni DepEd na papasok na yung mga bata, may saan sila papasok? I-disinfect mo ulit lahat yan. So that's actually some of the considerations that the LGUs should strategize
to make sure that they have these facilities, especially that our rainy season is already here. So dapat yung evacuation centers din is different again from these facilities. Kasi hindi mo dapat pagsasamahin yung mga healthy ones and those that are actually probable or suspect for COVID-19. So I would just like advise our listeners, especially the LGUs, to come up with early preparedness actions based on our upland listo. And just to inform you that the early preparedness actions that are based on listo are just the minimum. So you could actually go beyond. Sabi nga natin, nag-evolve na po ang disasters natin. You have to come up with preparations that would consider for the effects of COVID-19. Yun na po. Thank you very much, sir. Yes, indeed. For the preparation also from the DepEd, kung mangyari. Oh, yes, sir. Yes, sir. Ayun nga, we're very, very, very happy and thankful to JLG, to Secretary Anya, and of course, RD Ringan. Yan po actually ang sasabihin ko sana, no? Kung tatanungin niyo sa akin yung tanong na ano yung magagawa o contribution ng regional IATF, yan yung hinihingi po namin, ano? And we would like to thank RD Ringan and Sir Ralph for really emphasizing ito sa ating LGUs. We cannot use already our schools as quarantine areas. Ang proposal pa nga natin, hindi na sana gamitin ng evacuation centers eh. And we have been asking, noon pa yan, before the COVID-19, we have directed already, I think, in the LG and ating LGUs na dapat may evacuation centers yan, apart from the schools. And ngayon, it's part of the new normal, itong COVID-19. No? We have to live with this COVID-19 or hopefully wala nang darating pa na ibang sakit. So kailangan mag-put up ng ating LGUs ng pang long-term na quarantine facilities at hindi sana yung ating mga schools. Yun nga, paano na pagsasabihin natin na face-to-face ay pwede na. Sasabihin ng IATF na pwede nang pumunta sa school, and the school should be ready. And in fact, we're really asking to mga mayors natin na may gumagamit pa na quarantine areas ng schools na sana mag-disinfect na sila. They should look for more permanent quarantine facilities so that we will really project to the people na walang ibang grupo na magsasabi na niloloko natin ng tao na we are really prepared. No, hindi porke hindi tayo face to face they can use our schools. We really have to show that we are ready in all aspects. It's a whole of nation approach. Nasabi nga kanina ni Sir Oliver kanina, the LG, na this in fact, this is incoming na pasukan. It is again a whole of nation approach. Kailangan po magtulungan tayo, kasama natin mga parents, ating DepEd personnel, at lahat ng partners na gaya ng mga kasama natin ngayon upang talagang maging successful itong ating learning continuity. Yes, indeed. Thank you very much, sir. Yes. Sa ngayon, nakikita natin ang preparasyon ng bawat ahensya. So, ito po ang pinaghahandaan natin. Sana po tuloy-tuloy na to. Sa mga agencies pa na mga kasamahan natin, we still are working together as one. So, for the closing comments, so can we have it also from the ILD, sir? First and foremost, thank you po, Lieutenant Colonel Oliver Casuncad, for this opportunity up Cordillera. I believe we still have a series of talakayan like this. At sana iba naman tawagin nyo. Anyways, thank you again. And for our viewers and listeners, I would just like to remind everyone that you should have the proper mindset, the right attitude, and of course the discipline. Because the government cannot do this alone. It's actually a participatory government that we have here. That's why all of us should actually do our part. Ika nga nila, wearing a mask is a true sign of respect to others. So you wear a mask to protect others, and others will wear a mask to protect you. Yun na po. And magandang hapon po sa inyo. Thank you very much, sir. So from the DepEd. Yes, of course, una sa lahat, maraming salamat sa Togwan, Sir Oliver, Sir Benino, for this invitation. Thank you po sa ating pong Department of Health
TIA and of course DLG. Yung nga po ang sabi natin, sa pasukan po, whole of nation approach po tayo. Kailangan po natin magtulungan upang talaga pong magpapatuloy ang pag-aaral ng mga bata. Sabi nga natin kanina, it's only through right education that we can really achieve peace, development, and of course, health and wellness for our people. Ano? So sa ating mga parents, huwag po kayong mag-alala. Hindi lamang po ang pasukan po ay hindi lamang po sa DepEd, kasama po natin ng iba't ibang ahensya. So with this, magandang hapon. And in the name of, sa ngalan po ng ating Regional Director of DepEd, Ma'am May Clar, maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Thank you very much, sir. Now from the Tactical Operations Group 1, sir. It gives me much joy. Nadinig yung dasal ko kanina na we have a fruitful discussion this afternoon. I would like to express our sincerest thanks and gratitude to our distinguished guests, Sir Ralph from the DILG and Sir Lloyd from the DepEd. We have just demonstrated to everyone, sa ating mga viewers at kung sino ka man makakapanood po nito, that the government agencies are working in synergy in order to attain our much long peace and development. Malaking bagay po ang ating mga kanya-kanyang partisipasyon sa kasalukuyang crisis na ating hinaharap. Rest assured po, ang Philippine Air Force through the TOG-1 will support all your endeavors ng mga government agencies para may deliver natin ang services para sa ating mga constituents. We hope that we will continue to inspire our constituents, all the citizens of our country to participate and cooperate in this kind of program. In this manner, we will be able to move forward for a better nation and a better Cordillera. Maraming salamat po at pagpalain po sana tayong lahat ng ating pong nagapan. Thank you very much. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At yan nga po ang naging talakayan ng Department of Education at DILG CAR mula sa Up Cordillera o ang usapang pangkaunlaran, usapang pangkapayapaan Cordillera ng Tactical Operations Group 1 Philippine Air Force na may tema pong Maintaining Peace and Development through the Education in Times of Crisis. At sa pagpapatuloy nga po ng ating programa ay magbalitaan muna tayo. Sa Up Cordillera o ang 3 milisya ng bayan sumuko sa mga kasundaluhan pangkapayapaan. Voluntaryong sumuko ang 3 milisya ng bayan sa kasunduluhan ng 86th Infantry Battalion na nagsasagawa ng community support program sa lalawigan ng Quirino, Kamakailan. Ang 3 sumuko ay pawang mga residente ng Barangay Sangbay, Nagtipunan, Quirino at kasapi ng Kilusang Larangang Guerrilla, Quirino, Nueva Vizcaya. Napag-alamang nahikayat ang mga ito sa isinasagawang CSP ng mga sundalo na isa sa mga konsepto ng Executive Order 17 ng Pangulong Rodrigo Duterte na naglalayong gamitin ang lahat ng ahensya ng gobyerno pati mga pribadong sektor para tapusin ang lokal na insurhensiya sa bansa. Samantala, pinuri naman ni Lieutenant Colonel Ali Alejo, ang commanding officer ng 86th Infantry Battalion, ang ginawang pagbabalik loob ng 3 milisya ng bayan at naniniwala ito na magiging sanhi ito ng lalong paghina ng kanilang dating kilusan. Nakatakdang iproseso ang mga dokumento ng 3 para makuha at mapabilang sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP na handog ng pamahalaan para sa lahat ng mga nagbabalik loob na rebelde. Infantry Battalion ang ginawang pagbabalik loob ng 3. Samantala, halfway house sa Abra, pinasinayaan. Formal nang pinasinayaan at binasbasan na pinangunahan ni Governor Joy Bernos ang bagong halfway house na matatagpuan sa Barbarit, Lagangilang, Abra, Kamakailan. Nahandog ng Ang nasabing gusali ay pinondohan ng DILG at magsisilbing processing and rehabilitation center ng mga dating rebelde at milisya ng bayan. Dito, pansamantalang maninirahan ang mga nasabing miyembro
para sa kanilang transition phase, para sa kanilang reintegration sa komunidad. At yan po ang mga balitang handog ko sa inyo ngayong hapon. At kung matatandaan po natin, last September ay mayroon 3 dating rebelde o mga dating miyembro ng New People's Army o NPA dito sa rehiyon ng Cordillera na sumuko o nagbalik loob sa ating pamahalaan. At dahil po dyan, nagkaroon po tayo ng pagkakataong makapanayam sila. At pakinggan po natin ang kwento ni Ka Benji na una po nating nakapanayam. At sa kaalaman po ng ating mga tagapakinig, si Ka Benji po ay dating miyembro ng Kilusang Larangang Gerilyang Marco o AMPIS na nag-ooperate po sa ilang bahagi ng Mountain Province. Pakinggan po natin ang naging panayam po natin sa kanya. Ka Benji, magandang araw po. Bumati po muna kayo. Maalab at makulang pagbati sa ating lahat, ma'am. Ito po si Ka Benji. May isang New People's Army dito yung Mountain Province. Ayan, Ka Benji, maaari ba ninyong ikwento sa amin kung paano nagsimula lahat? Kung paano kayo napasama sa Kilusan? Kung ilang taon kayo nung na-recruit? At ano yung grupong sinalihan ninyo bago kayo na-recruit? Di ma'am, panawin ti dakwa lang ti high school. Ijay nga sumali at iti kunada nga organization dito ayan mi dito kalingga nga KBO Kailian Binadang Organization. Ijay nga sumalsali nga makiinada kada aktividades nga at adalan mi. Ijay nga naamamok iti kunada nga kasasaad ti agdama nga kasasaad ti pamilya nga Pilipino. Dahil nga ininot nga naamok dagiti kasasaad hanggang nga namit ko ti makuna nga aktivista kata di panawin ti selebrasyon ni Makliing Dulag dito'y Bontok sityo Tupukan apa anak di selebrasyon kunada nga Cordillera Peoples Makayan datang dahil nga ng tidbit dagiti organization iti inadal nga nukas ano nga maawatan ti agdama nga kasasaad ti umilya nga Pilipino ken kas ano nga marigrigat ti umilya nga Pilipino ket nabak ng Pilipinas. Ket diayen nga ibagada nga ti solusyon tapno agbalbalaw ti lubong sumumpa kayo iti makuna nga full time nga bagong kumbayan. Datang ijay nga nagplano up nga sinumrek Inya dagi jay rason mo no apay ka nga simmali ijay Kilusan. Iti puunkin ka po ma'am. Kapulang iti punada nga no apay nga marigligat tayo nga milyang Pilipino. Ket di ayan mga inlawlawag da no apay nga anya ti solusyon apay nga marigligat ti umilya nga Pilipino dahil nga napasampak iti makuna nga NPA. Ijay idi napasampakan ti makuna nga NPA. Inya dagi jay inararamid yun nga aktibidades. Iti umuna ma'am pinaskasaw kami nga dagi jay aktibidades. Di makuna nga GMC General Mass Force. Iti kaslalinalaan na di ay nukas ano nga agrevolusyon
Sumurun dia pun ada nga karil. Dia pun ada nga comprehensive agreement in international and humanitarian law. When? Kalau pasal naman dia, paano ko iti kung ada nga araling pang-aktivista mo. Kalau pasal na dia, dia yan inut-inut nga may review dia, hingga nga nadamon ko ti bumingay ngit nga mangtit kada kiti inadal. Dia yan mga tuloy-tuloy ti inadal. Ijay kilusad ba at dati pwesto or position mo? Ada ma'am, nadanon ko pang cultural mo. Pang-cultural ka. Ijay kayo mag-operate? Dito kami mag-operate dito sa Gada. Kundi dito lang bawo ko, tabjan ma'am. Dagi jay karanasam ijay o nagti kilusan, inyamot da jay kala nagtulak kinyam nga umalisan ijay organisasyon. Ma'am, tuloy-tuloy nga adaak iti intar ti New People's Army. Dayan nga makikita dagiti klase, dagiti masabsabat mi nga problema iti area nga papapanan mi. Dayan nga medyo apan panuntak nga bumaba. Tata iti medyo nagbakasyon na nasabsabat ko dagiti kapulisan ken dagiti da military ken dagiti da kakaiyan adda iti kaming ti gobyerno dayon nga bagada nga kastoy iti kinabayag mo iti NPA amerisem nga nalaing adda tinaganap mo ken itulong mo iti kasasaad mo ken kasasaad dagiti pamilya nga pinanawang ket dayon nagka-proactive panunot mo inad-adal ko idi nagsubli na iti organization hindi makumpuna kung bagong kung ito po na New People's Army dia yang nakasubli na imbaga ije pinaka akinigyam kanyami ketuna na nukasta nag-decision pa kayo ti 7 days naka-decision after 7 days nga bumaba bagada pa yung 7 days yung follow up nga kadua follow up ko man na-decision nga aginanak pa yung makatulong ang kadagiti pamilya tata dahil mo kunada nga kastoy na lang i-transfer ni siya ijay abroad sa bali nga larangan tata ko na pamit nga kaspare nga may transfer tanong may bakasyon pa hingga na dayan nga nadanon ko ti kasasama nga bakasyon na dayan nga intul ko nga siya nga road aginanaka pa yung agsubli kamat lang dayan nga nadanon ti kasasama nga kasilay hingga na nga naawi sa kadagitoy da impalwa pa kadagitoy da kapulisan nga kita ijay nga nakapanunutak dahil nga pak iti kapulisan gana nga bumabaat gana nga tatta nga nakasurinder na iti may sangat nga pagyamanak ta iti napalpalawas nga dagiti kapadasan awan tinangyari nga kasla madimit iti personal nga biyag At dapat iti din nga tulong kanyang ti gobyerno? Ma'am, awan pa lang ma'am siguro
kasusurrender mi ket dayon nga akas nakunan met ti kapulisan adda ti mabalin nga maitulong ti gobyerno kinka. Data niya. Salamat ka Benji niya ta pinaunlakam da jay invitasyon mi kinyam tapno mai-imparte mat kada kito'y taga pakinig tayo da jay karanasam ijay unag ti kilusan. Tatain niya ti kayat mo nga maibaga or mensahe panawagan para ijay mabatbati nga kakadwayo. Ma'am, ti may bagak lang kadagiti da nabatbati mga kakadwa. Siguro adda ti makuna nga personal nga kapanunutan ken iti kinapayso na kit duwa ti panunut iti revolusyon kit no da kayo mga kakadwa rumbing laing ti mabalin nga aramidan nyo makuna nga makatulong iti Pilipino nga dagiti umili nga marigrigat yan kitain tayo awasit nga panunutin tayo nga uray no lumakay tayo dita organization nga makuna awan latta ti pasla maapit tayo ken awan latta kurang latta ti makuna nga masakbayan kasi ti kasla maibagak met kadagiti kakadwa ta awanin ti maganap at kakaro tatama timpo ket kasakulan latta nga agbirok ta ti masakbayan nga para iti makatulong iti pamilya. Ma'am. Salamat ka Benji. At yan po ang naging tinig ni Ka Benji na nagbahagi ng kanyang karanasan noong siya pa ay NPA at kung paano siya naliwanagan sa huli upang siya ay magbalik loob na sa ating pamahalaan. At kung titignan po natin ay talagang or sadyang malaking tulong ang mga programa ng ating gobyerno tulad nga ng EO70 o ang Whole of Nation Approach para tuluyan nang wakasan ang problema ng ating bansa tungkol sa insurhensiya. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang panawagan ng ating pamahalaan, lalong-lalo na po ang pamunuan ng Northern Luzon Command. Kaya pakinggan po natin ang kanilang mensahe. Isang mapagpalayang araw mga kababayan at kapatid. Muli kaming nananawagan sa mga kababayan nating kasapi ng New People's Army at Milisya ng Bayan para magbalik loob na sa pamahalaan at para payapang makapiling ang kanilang pamilya. Halina, pakinggan natin ang testamento ng isa sa mga benepisyaryo ng programang pangkapayapaan ng ating gobyerno at alamin ang mga benepisyo ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Ako po si Kanami, dating kasapi ng CPP-NP-NDF. Kumilos po ako sa Rehiyon 1 at Rehiyon 2. Nagbalik loob po ako sa pamahalaan dahil sa kahirapang naranasan ko sa loob ng kilusan at walang batid na pananamantala ng aming mga pinuno. At higit sa lahat, ako po ay sabik na makasama ang aking pamilya. Sa aking pagbabalik loob po ay ginabayan nila ako na makapagsimulang muli ng panibagong buhay kasama ang aking pamilya sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Kaya sa mga dati kong pong kasama, iwaksi po natin ang mga takot at pangamba. Ako po mismo ang magpapatunay na lagi pong bukas ang pintuan ng pamahalaan para sa mga kagaya natin. Masarap pong mabuhay ng payapa kasama ang buong pamilya at sa ECLIP po ay may pag-asa. Ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program ay isang programang pangkapayapaan at pangkaunlaran ng ating pamahalaan ayon sa Implementing Rules and Regulations o IRR para sa reintegration ng mga former rebels na nakapaloob sa Administrative Order No. 10 Series of 2018. Ito ay ang mga iba't ibang tulong at benepisyo na matatanggap ng isang miyembro ng NPA o Milisya ng Bayan na magbalik loob sa gobyerno. Una, ang kanyang
kaligtasan at seguridad na ipagkakaloob ng local government unit 15,000 pesos bilang mobilization expenses habang pinoproseso pa ang kanyang enrollment sa reintegration program. Maliban dito ay makakatanggap din ng iba pang benepisyo katulad ng reintegration assistance na 21,000 pesos, livelihood assistance na nagkakahalaga ng 50,000 pesos, livelihood materials and implements at employment assistance na nagkakahalaga ng 100,000 pesos, access to government agencies, tulong medikal, serbisyong legal, pabahay mula sa National Housing Authority, modified conditional cash transfer, tulong pang-edukasyon at pang-matrikula, PhilHealth enrollment mula sa Payapa at Masaganang Pamayanan o Pamana PhilHealth Program, puhunan sa negosyo at psychosocial assistance. Ayon naman sa implementing guidelines and procedures para sa disposisyon ng mga armas, eksplosibo at bala na maaaring dalhin ninyo sa inyong pagsuko, ang matatanggap ninyong halaga ay nakabatay sa kondisyon at klase nito. Huwag pong mag-alinlangan na lumapit sa mga kinauukulan gaya ng ating kapulisan, kasundaluhan o sino mang opisyal o kawani ng ating pamahalaan para tulungan kayong magbalik loob sa gobyerno. Lagi po nating tatandaan, sa iklip may pag-asa, sa iklip ligtas ka na, makakasama mo pa ang inyong pamilya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Northern Luzon Command Armed Forces of the Philippines. Maraming salamat po. At dyan po nagtatapos ang paghatid sa inyo ng mga balita, komentaryo at mga impormasyong kailangan nating malaman patungkol sa ating gobyerno. At para naman po sa ibang mga anunsyo, impormasyon at aktibidades ng ating kasundaluhan, pakilike sa inyong mga Facebook ang First Civil Relations Group CRS AFP page at Northern Luzon Command AFP page. Salamat po sa inyong pag-antabay sa ating programa at muli ito po ang inyong lingkod, Ate Belle. Maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS